Mga kapatid, nagpapatuloy po tayo sa ating maiksing serye na tinawag nating Clear the Air, Burning Issues, Confronting Christians Today. At ang ating pong paksa ngayong hapong ito ay napakahirap dahil napaka-totoo at napaka-personal. Ito ay ang paghihiwalay at ang pag-aasawa muli. Divorce, annulment, and remarriage. No? Yan po ang ating paksa sa hapong ito. At meron po tayong ilang mga scripture passages na titignan sa hapong ito. So, bitbitin niyo lang po ang inyong Biblia, panatiliin ninyong nakabukas sa Matthew 19. Pero pupunta din po tayo sa Genesis, pupunta din po tayo sa Deuteronomy, pupunta din po tayo sa Malachi, it's sa 1 Corinthians 7. So, ihanda nyo po ang inyong mga daliri na buklatin ang ating mga Biblia sa hapong ito. At tulad ng sinabi ko, napakahirap po ng topic na ito sa atin sapagkat napaka-emotional. So humingi tayo ng tulong sa ating Panginoon, tayo manalangin. Panginoon, napakalapit sa aming puso nitong mga pag-uusapan namin sa hapong, sa hapong ito. Marami po kami mga kasama sa kapatirang ito ang dumadanas nang mga bagay at sitwasyon na aming pag-uusapan sa hapong ito. Kayo po ang magbigay kaaliwan sa aming mga puso o Diyos at magpanatag ng aming mga diwa at aming mga kalooban upang aming mapakinggan o Diyos ang inyong mensahe sa amin ngayong hapong ito. Bigyan yung linaw o Diyos ang aming pag-iisip, ang aming pag Bigyan nyo ng paglambot ang aming mga puso, Panginoon, upang kami ay sumunod sa inyong kautusan. At higit sa lahat, O Diyos, bigyan nyo kami ng kalakasan na gawin at isa pamuhay, Panginoon, ang inyong mga tinuturo sa amin sa pamagitan ng inyong salita. Kayo po ang manguna sa aming pag-aaral sa hapong ito, sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang paghiwalay ay pinahihintulot lang ng Diyos upang bigyang lunas ang isang asawang naargabyado ng walang pagsisising pangangalo niya o permanenting paglisan ng kanyang asawa. Ang ating pag-uusapan ay hindi nyo dapat i-interpret na binibigyan namin kayo ng dahilan para iwanan ang inyong mga asawa hindi namin kayo binibigyan ng suggestion kung paano nyo may escape o matatakasan ang isang mahirap o masamang uh, pag-aasawa na maaring kayo'y nasa kalagitnaan ngayong uh, araw na ito. Hindi po. Ang aming pong objective ay ipakita sa inyo na ang Diyos ay gumagawa palagi ng paraan upang ang Kanyang original nakalooban at disenyo para sa pag-asawa ay masunod sa lahat ng mga pamilya. Yan po ang aming objective. Ang ipinapakita namin ngayon ay isang pagsagot sa mga katanungan ninyo tungkol sa ano ba ang mga biblical na dahilan para maghiwalay at mag-asawa muli. Sapagkat yan ay nangyayari sa ating kalagitnan. Maniwala kayo hindi kung ano ang percentage ng divorce or ng marital failure sa ating lipunan, gayon din ang percentage ng divorce at marital failure sa ating simbahan. Maring hindi dito sa GCF, pero sa kalaganapan ng mga evangelical churches, gayon din po ang karanasan. So talagang nangyayari pong itong kondisyon ito sa lahat ng mga churches, kahit mga evangelical churches. Ang mga pag-aaralan natin ay isang accommodation lang at labag sa habang buhay na disenyo ng Diyos para sa pag-aasawa. Buksan po ninyo ang inyong mga Biblia kung hawak pa rin po ninyo sa Genesis chapter 2. Meron po tayong dadaan ng mga Uh, alam ko meron pong outline na nandyan sa inyong mga bulletin. Pwede din, din po ninyong buklatin yun. Pero magbabago po ng konti ang ating pag-aaral sapagkat ifo-focus ko po ang ating pag-aaral doon sa original na intention at kalooban ng Diyos para sa marriage. Ang una po natin makikita sa so Genesis chapter 2, verse 18, ang kanyang original design. Lalagyan ko po lang po ng lalagyan ko lang po ng konteksto. Siyempre, alam ninyo na sa Genesis chapter 1, ni record na ni Moises pa, sa inspirasyon ng Diwang Banal, ang creation account kung paano nilikha ng Panginoon ang lahat ng bagay, pati na rin ang tao. Sa Genesis 1.26, sinasabi doon, Let us make man in our image after our likeness. And let them have dominion over the fish of the sea and over the birds of the heavens and over the livestock and over all the earth and over every creeping thing that creeps on the earth. So God created man in his own image. In the image of God, he created him. Male and female, he created them. Yung po ang account ng creation natin bilang mga human beings. Yung pong account na yun, Day 6 po yon ng creation. Pagdating po sa Genesis chapter 2, ni replay ni Moises yung detalye ng day 6. At doon makikita natin na binigyan niya ng buhay at hininga ang unang lalaki. Then the Lord God, verse 7, formed the man of dust from the ground and breathed into his nostrils the breath of life and the man became a living creature. Tapos binigyan niya ng una niyang kautusan sa so verse 16, And the Lord God commanded man, saying, You should may surely eat of every tree of the garden, but of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat, for in the day that you eat of it you shall surely die. Sa so verse 18, makikita natin mag-uumpisa ang kanyang account ng unang kasalan. Ang sabi doon, Then the Lord God said, It is not good that the man should be alone. Tandaan po ninyo, ito po ay replay ng day 6. Towards the end ng chapter 1, sinabi doon, And God saw everything that He had made, and behold, it was very good. Pero ito pong, it was not good that man is, is alone. Nasa day 6 pa lang po. Hindi pa po tapos, kaya hindi pa po very good. Meron pong isang bagay na hindi good sa mata ng ating Diyos at yon ay yung pagiging mag-isa ng lalaki. Now, out of the ground, the Lord had formed every beast of the field and every bird of the heavens and brought them to the man to see what they would call them, what he would call them. So, pinangalanan ni Adam ang lahat ng mga hayop. At sa ganung proseso, nakita niya na lahat sila ay magkakasama lahat sila were in pairs. And whatever the man called every living creature that was its name. 'Yun po ay kanyang pag-exercise ng dominion over the creation. 'Di ba sinabi sa Genesis 1, you will have dominion. At sa pag-exercise niya ng dominion, siya ang hari ng buong creation. Pinangalanan niya ang lahat ng mga hayop. Pero sa pagpapangalan niya, napansin niya, wala siyang kabiyak. The man gave names to all livestock and to the birds of the heavens, to every beast of the field. But for Adam, there was not found a helper fit for him. Palagay ko, meron na tayong PowerPoint na merong teksto niya, ano? Genesis 2.20. For Adam, there was not found a helper fit for him wala siyang kabiya, wala siyang katapat, walang tao na magkakomplement sa kanya. Merong kulang kay Adam. May kulang. So the Lord God caused a deep sleep to fall upon the man. So pinerform ng ating Panginoon ang unang surgery. Ang una niyang ginawa, yung trabaho ng isang anesthesiologist. Pinatulog niya si Adam. Bakit? Kasi he closed up he took one of his ribs and closed up its place with flesh. Kasi nagperform po siya ng surgery. Binuksan po ang kanyang tagiliran. Uh, sabi dito, he took one of his ribs. That's the verse 22 and the rib that the Lord God had taken from the man he made into a woman and brought her to the man. So ang sabi nila galing daw sa buto ng lalaki ang babae. Alam nyo, hindi lang po buto kasi he opened up his ribs. May kasama pong laman. Kasi sa verse 23, nung dinala ng Panginoong Diyos ang babae, at ito ang pinakamaganda sa lahat ng kanyang nilikha. At totoo naman yon, di ba mga lalaki, ang ating mga babae ang pinakamaganda sa lahat ng creation ng ating Panginoon. Ang sabi ng lalaki, napakanta po siya. No, napaawit po si Ada. Kumbaga, sabi niya, wow! Wow! This, at last, this bone of my bones and flesh of my flesh, she shall be called woman because she was taken out of man. She shall be called Isha because she was taken out of Ish. Sa Hebrew po, Isha at Ish, woman, man. Hindi po natin alam kung anong lingwahe ni Adam dito. Malamang po, hindi Hebrew. Pero ganun din po ang naging translation sa Ingles. Woman came from man. Yun po ang unang kasal. Nakarecord po sa verse 24. Nirecord na ni Moises ito. Nirecord ni Moises ang unang kasal na ang nag-officiate ay ang Diyos mismo. Siya ang may gawa ng pag-aasawa. Siya ang author ng marriage. Siya ang nag-design ng marriage. At ano ang disenyo niya? Tignan niyo yung verse 24. Therefore, a man shall leave his, mother, his father and his mother and all hold fast to his wife and they shall become one flesh. Napaka-popular po nitong verse na ito kahit noong 1970s ay ginawa itong kanta ni Peter, Paul, and Mary. Maaring hindi nyo na po alam kung sino si Peter, Paul, and Mary. At hindi nyo na rin po alam yung kanta na kanilang ginawa. Well, a man should leave his father and a woman leave her home. They shall travel on to where the two will be as one. Yan po ang kanta na gawa ni Peter Yarrow ng Peter, Paul, and Mary. Naging malaking hit po yan noong 1969, noong taong pinanganak ang misis ko. No? Hindi naman po niya tinatago ang kanyang edad, kaya okay lang. Pero ang disenyo ng Diyos, malino na malinaw, is for a man to leave his father and his mother and to hold fast to his wife, and they shall become what? One flesh. Iisang laman. Ang one flesh, kapag hiniwalay ninyo, magsusugat, magdudugo, masakit. Ganyan po ang ginagawa ng divorce. Sa ating pong teksto malinaw na hindi iyan ang disenyo ng Diyos sa pag-aasawa. Ang kanyang design ay forever monogamous between a man and a woman. Isang lalaki, isang babae, habang buhay, walang kasamang iba. Napakarami po nung no? sumisira ng disenyong yan dahil sa ating pagiging makasalanan. At huwag niyong isipin na dahil kayo yung mga Kristiyano, na kayo ay exempt. Ay, hindi mangyayari sa akin yan, pasto. Huwag niyong isipin na kayo ay growth group leader at data po at hindi mangyayari sa inyo ito. Huwag niyong isipin na kayo'y pastor at data po at hindi mangyayari sa akin ito. Sapagkat nangyayari po mga kapatid. Maraming sumisira ng disenyo ng Diyos at dahil sa pain na ginagawa nito, nagbigay ng accommodation ng ating Panginoon sa pamamagitan ng extraordinary circumstance ng paghihiwalay. Pero merong grounds. Dapat nating iwasan ang paghihiwalay, mga kapatid, dahil labag na labag ito sa ating Panginoong Diyos. Hanapin niyo po yung huling libro ng Old Testament, Malakay. So kung kayo nasa Matthew, pumunta lang kayo dun sa division ng Old and New Testament at nasa Malakay na po kayo. Malakay chapter 2, verse, basahin ko verse 13 hanggang 16 pinapagalitan ng Diyos sa pamamagitan ni Malakay ang bayang Israel. Pinili niya ang bayang ito para maging representation niya sa mundo. Ngunit hindi sila naging tapat. Ang isang bagay na hindi silang naging tapat ay ang kanilang pag-iwan sa kanilang mga asawa upang ikasal sa mga hindi mananampalataya na babae. And this second thing you do, verse 13, you cover the Lord's altar with tears. Kunyari, lumalapit sila sa Panginoon sa kanyang altar na umiiyak pa with weeping and groaning because he no longer regards the offering or accepts it with favor from your hand. But you say, why does he not? Bakit niya hindi tinatanggap ang offering namin? Because the Lord was witness between you and the wife of your youth to whom you have been faithless. Ganyan po ang sitwasyon ng mga tao. Hindi po yan ang disenyo ng Diyos. Yan ang ginagawa ng makasalanang tao. Though she is your companion and your wife by covenant. Ang pag-aasawa po ay isang covenant, isang commitment between a man and a woman and God. Doon sa unang kasal, present po ang Diyos. Siyang nag-officiate. At sa lahat ng kasal pagkatapos noon, ang Diyos ay palaging present lalo na sa kasal ng mga mana ng palataya. Ito, sa kasal ng kanyang mga chosen people. Sabi niya, You left your companion and your wife by covenant. Did he not make them one? Kinukot ni Malakay ang Genesis 2.24. With a portion of the Spirit in their union, present ang Holy Spirit sa kanilang pagsasama. And what was the one God seeking? Godly offspring. Yung po isang dahilan kung bakit pinapayagan ng Diyos. Ang pag-aasawa, ine-encourage niya ang pag-aasawa to bear fruit and multiply. Yun ang kanyang command, di ba, kay Adam and Eve? E paano nila gagawin yun kung hindi sila kasal? So guard yourselves in your spirit and let none of you be faithless to the wife of your youth. Yung verse 16 po, dito sa ESV, iba po ang salin kisa sa original. Sa New American Standard, sa King James, sa New King James, ang salin po, For God hates divorce and the man who divorces his wife. Who covers his garment with violence. Ganun po ang original na translation God hates divorce. Pero sa Matthew 19, nabasa natin na kanyang pinayagan. Isang concession, isang akomodasyon para dun sa naipit na asawa na nagsasuffer dahil sa walang pagsisising pangangalo niya ng kanyang asawa, at permanenteng pag-abandona sa Kanya. Ang binigay po ng Diyos na escape ay ang paghihiwalay. It's an exception to the rule. Ang rule po is one man, one woman, together, forever. Yun po ang rule. Tandaan po ninyo yun. Hindi po namin kayo binibigyan ng excuse na maghiwalay sa inyong usawa. Hindi ito dapat isipin ng mga manan ng Palateya maliban lang sa pambihirang pambihirang sitwasyon. At mayroong matinding pag-aatubili. A deep reluctance. Dapat hindi option ang separation. Kaya po sa mga single sa inyo, yung naghahanap pa ng inyong kabiyak, no? Napakaganda nung Tagalog word na kabiyak. Kasi talagang parang kahati mo ng katawan ang inyong asawa. Kung kayo'y naghahanap ng kabiyak, wala po sa ating option na divorce. God hates divorce. Ang kanyang design is one man, one woman forever. Kaya kung kayo mag-aasawa, mga single, mga young adults, isipin niyo mabuti. Sabi nga ng matatanda, kasama na nga pala ako doon, no? Ang pag-aasawa daw ay hindi parang mainit na sinaing na iyong isusubo at kapag napaso ka, iyong iluluwa. Narinig niyo na ba yon sa mga lolo at lolo nyo? Ngayon naririnig niyo sa lolo nyo. No? Hindi, hindi po yan ganun. Ang pag-aasawa po, walang urungan. Walang urungan. Walang atrasa. Walang hiwalayan. Except, except, ito, may mga biblical na dahilan sa paghihiwalay. Ang una po, ay ang walang pagsisising pangangalo niya. Ang lalim ng Tagalog, no? pangangalo niya, adultery po yun. No? Adultery. Dito po sa ating teksto, nasa Matthew 19 na ako ulit. No? Sa so Matthew 19, yung sabi doon, And Pharisees came up to him and tested him by asking. So, hindi sila nagtatanong for information. Sila ay nagtatanong for incrimination. Gusto nilang i-incriminate si Jesus. Sapagat alam nyo, si Jesus ay nasa area ng Perea bago siya bumalik sa Jerusalem sa Judea. Galing siya ng Galilee. Kung ito ang Galilee, nandito ang Jerusalem, dumaan siya dito sa gilid. Iniiwasan niya yung town ng Samaria kasi meron pong pumigil sa kanya doon. So, umikot siya ganyan sa gilid. Itong area po na ito ang Perea. Bago tumawid ng Jordan. Pagtawid mo from Perea to the Jordan, Jericho po ang katapat noon. Hanggang ngayon, nandun pa po, po yun. No? Nandito siya. Nandoon siya sa lugar kung saan ang hari ay si Herod. Si Herod ang nagpapatay kay John the Baptist. Bakit? Sapagkat ni-rebuke ni, ni John the Baptist si Herod dahil sa kanyang pagde-divorce sa kanyang asawa for any reason. Noon din panahon na 'yon, merong debate ang mga rabbi, 'no, dinidebate nila kung ano sabi ng Old Testament. Pwede nga bang mag-divorce for any reason? Ang sabi ni Rabbi Shimei, hindi. Ang design ng Diyos, one man, one woman forever. That's it. Ang sabi ni Rabbi Hillel, sabi niya, pwede. Basta kailangan bigyan mo lang ng papeles. No? So, mas liberal si Hillel. Merong isa pang Rabbi si Akiba, ang sabi niya, pwede ka mag-divorce kapag merong kang nakitang babaeng mas maganda sa asawa mo. Aba! Loko, no? Yun yung sirabay ni Akiba. Kaya may debate. Kaya nila tinest ang Panginoon. Gusto nilang i-incriminate siya. Kaya tinanong niya, Is it lawful to divorce one's wife for any cause? Kasi yun ang posisyon ni Rabbi Hillel at ni Akiba. Tingnan niyo ang kanyang sagot. Sinagot niya ay ang disenyo ng Diyos. Have you not read that he who created them from the beginning? that? Genesis 1:1, tiba? Sinyon just ama na makapangyarihan salar. He who created them from the beginning made them male and female. Sana tayong nabasa yung kanina Genesis 1:26, tiba? Tapos yung detalye n'on binasa natin sa Genesis 2 with the creation of Eve, di ba? And said therefore a man shall leave his father and his mother and hold fast to his wife. Ano yun? Genesis 2.24. Kinot ni Jesus mismo ang Genesis 2.24. Datapwat ang Old Testament ay salita ng Diyos. Therefore, a man shall leave his father and his mother and hold fast to his wife, and the two shall become one flesh. Sabi niya, nakalimutan niyo na ba itong original na disenyo ng Diyos? So they are no longer two but one flesh. One flesh, isang laman. At totoo po yun both physically and emotionally. Ang sabi nga ng iba, yung mag-asawa daw nagiging magkamukha pag tumatagal. 'Wag naman sana sa aming mag-asawa, dahil maganda po ang asawa ko eh. Baka naman mahawa pa. No? Mabuti ho hindi po palagi totoo 'yon. But you are one flesh. Tapos alam nyo, meron dinagdag si Jesus. Meron siya dinagdag. What therefore God has joined together, let not man separate. Yan po ang sinasabi ko sa lahat ng kasal na aking ginagawa. What therefore man has, God has joined together, let not man separate. Ba, pastor, bakit nagdagdag si Jesus sa word of God? Pwede ba yon? Pwede po. Bakit? Diyos siya eh. Siya unang nagbigay ng salita na yon. He was present in the creation, di ba? So, pwede ba niyang idagdag yon? Pwede. Kaya nga sa Matthew 5, nung kanyang binibigay yung Sermon on the Mount, sa verse 31, sabi niya, it was also said, whoever divorces his wife, let him give her a certificate of divorce. But I say to you, sabi niya, eto ganun din ang force What therefore God has joined together, let not man separate. They said to him, Why then did Moses command one to give a certificate of divorce to send her away? Ah, meron silambala. Kasi nga, they came to test him. Ayaw nila ng information, ang gusto nila incrimination. They were to test him, so medala silambala. Bakit dao sinabi sa Old Testament ni Moises, ipinag utus niya. na to give a certificate of divorce to send her away. Totoo ba yung pastor utos ni Moises? Tignan natin. No? Buksan niyo ang Biblia niyo sa Deuteronomy. Naku, balik na naman sa Old Testament. Grabe talaga itong si Pastor BJ. Buong Biblia palagi ang pinipreach. Naku, nakakapagod. Ito, bubuklatin na naman natin. Deuteronomy 24. No? Deuteronomy 24. Laws concerning divorce ang nakalagay na heading sa inyo mis. Yes. Pinupuklat nyo ba Biblia nyo? Ako lang mag-isa gumagawa nito. No? Nag-aaral tayo sama-sama. No? Buksan ninyo, no? Kaya nandyan sa upuan nyo yan. Deuteronomy 24. When a man takes a wife and marries her, if then, tandaan nyo to, may argument dito. Alam niyo yung sino sa inyo ang computer programmer? Ah, sya. okay. Hindi ba sa computer for programming, alam kong language Fortran, kaya masyado ng luma. Meron if then clause. If blah blah blah, then. Ito po ay if then. Ang if po nag-uumpisa sa verse 1. When a man takes a wife and marries her, if Then she finds no favor in his eyes because he has found some indecency in her kahalayan and he writes her a certificate of divorce if he writes her if he found indecency if he writes her command ba yung if hindi di hindi siya if he writes her certificate of divorce and puts it in her hand and sends her out of his house and she departs out of his house, and if Nasa if Parentayo and if she goes and becomes another man's wife and Nasa if Parentayo and the latter man hates her Siguro hindi maganda mababa ito, no? And the latter man hates her and writes her a certificate of divorce and puts it in her hand and sends her out of his house. Dalawang beses na siya na-send out. No? If, if, if pa rin, if he sends her out of his house or if the latter man dies, namatay, baka nilason. Who took her to be his wife then? Verse 4. Then, her former husband who sent her away may not take her again to be his wife. Yun ang command. Ano ang command? Huwag pa ulit-ulit ang divorce. Yun ang command. Hindi ever kinomand ni Moises na mag-divorce sila. So itong mga pariseyo na ito ay mali. Katulad ng dati. Kesaab ni Jesus, because of your hardness of heart, Moses allowed you, did not command you, allowed you to divorce your wives. But from the beginning, it was not so. Inulit na naman ang Panginoon. From the beginning, sinabi niya kanina, in the beginning, the one who created man and woman said, therefore a man shall leave his father and his mother. Inulit na naman niya, and it because it was not so. And I say to you, whoever divorces his wife, except, ayan, nagbigay na siya ng dahilan, except for sexual immorality, pornea, ang salita, yun po root word ng pornography, any sexually deviant behavior. Sa Leviticus chapter 20, tandaan po ninyo sa Old Testament, hindi po pwedeng i-command ni Moises ang divorce Sapagkat ang paru... Ah, dahil ah, ang exception po ay adultery. Bakit po? Kasi ang adultery po punishable by death. Pag nag ka ng adultery, dapat kang patayin yung babae at yung lalaki. Punishable by death ang adultery. Kaya sa Old Testament, ang ground lang for divorce, kung adultery lang, ang result ng adultery ay death. At kung patay na yung kayong offending spouse, libre ka na mag-asawa muli. So hindi divorce ang solusyon. Death! Eh hindi naman pwedeng death. Nung panahon ni Jesus, sila ay napapailalim na sa Roma, hindi na sila pwedeng basta-basta pumatay because of adultery. So, ang sabi ni Jesus, Except for sexual immorality, pornea, and marries another, commits adultery. So yun po ang exception. Walang pagsisising pangangalo niya. Bakit nyo sinabi, pastor, na walang pagsisising? Sapagkat kung nangalo niya ang isang lalaki o isang babae, by the way, it works both ways, pwede pong maging adulterous ang lalaki, Pwede pong maging adulterous ang babae. Ang research evidence po is that it's more or less equal. Ang option po ay divorce or forgiveness. Alam nyo, yung Matthew 19, sinusundan niya, hulaan nyo kung anong chapter. Matthew 18. Ang galing nyo talaga sa Bible, no? Matthew 19, ang kasunod niya, Matthew 18. Anong laman ng Matthew 18? Verse 21, Then Peter came up and said to him, Lord, how often will my brother sin against me and I forgive him? As many as seven times, sabi ni Peter. Marami na yung seven eh, kasi sabi ng mga rabbi, three times lang, pwede ka magpatawad, tapos yung ikaapat, pwede mo nang patayin. No? E ni Peter, plus one. Three times, two plus one, seven times. So iniisip niya, ba? Siguro naman, ikokomenda ko ng Panginoon. Ang sabi ni Jesus, I do not say to you seven times, but seventy-seven times. In fact, sa original, pwede rin basahin yon as seventy times seven. Ilan yon? 490 times. Anong ibig sabihin ng Panginoon? Unlimited ang pagpapatawad. So yung Matthew 19, kasunod ng chapter tungkol sa restoration and forgiveness, hindi po aksidente yun. Sapagkat kailangan po pag pinag-uusapan ng divorce, ang isang option po ay forgiveness. Maubos na po ang aking panahon. Siyempre, napahaba na naman ako. Pasensya na kayo. Ang pagpapatawad at pagkakasundo ay laging mas mabuti kaysa sa paghiwalay. Kahit na may pangangalo niya. Pwede ba, pastor? Kaya ba? Kaya ba? Kaya ba ng isang babae? Naging unfaithful ang kanyang asawa. Pwede ba na magpatawad? Pwede ba na magkasundo? Mahakpatid. Pwede po. Pwedeng pwede. Hindi po ako nakatayo sa inyong harapan ngayon kung hindi po ako pinatawad. Kung hindi po kami nagkasundo. Nangyayari ba ang ganitong klaseng sitwasyon sa lahat ng pamilya? Hindi sa lahat, pero sa iba oo. Posible ba kahit sa mga kristyano? Posible po. Posible din ba ang pagpapatawad? Posible po. Sa pagkatay pinatawad ng Diyos sa lahat ng ating pagkakasala. Sino tayo na hindi magpatawad ng pagkakasala ng ating asawa? Posible ba, pastor? Nasabi ko sa inyo, posible po. Posibleng magkasundo Posible. Posible magbalik sa dati ang tamis ng pagsasama. Posible po. Posible po bang gumanda muli ang aming pagsasama. Posible po. Mas maganda pa ho ba? Mas maganda po. I testify before you. Naging totoo po ito sa aking buhay. Maari po itong maging totoo sa inyo. Kayo ba ay naging biktima ng unfaithfulness ng inyong partner? Posible bang mag-forgive? Yes. Mas magandang mag-forgive kisa sa maghiwalay. Ano yung isang ground? Permanent na paglisan. Permanent abandonment. Makikita natin to sa 1 Corinthians chapter 7. So buksan po natin ang ating mga Biblia doon. 1 Corinthians po, baka hindi nyo alam, ay just before 2 Corinthians. No? 1 Corinthians before 2 Corinthians po. Chapter 7. Basahin po natin mula sa verse 12. Sinasagot po ni Pablo dito ang mga tanong nila tungkol sa marriage. Now concerning the matters about which you wrote. Sinulatan nila si Pablo tungkol sa kanilang mga issues sa marriage. Ang isa doon marahil ay ang grounds for divorce. Pansinin po ninyo na ang konteksto ng 1 Corinthians 7 ay sexual immorality sa so 1 Corinthians 6. So sa konteksto ng kanyang pagpapaliwanag ng sexual immorality, pinaliwanag niya ang mga bagay tungkol sa pag-asawa. Sabi niya sa verse 10, To the married, binigay niya ang original design. To the married, I give this charge, not I, but the Lord. Ibig sabihin, nagsalita na ang Diyos tungkol dito. Saan? Sa Genesis 2.24. Saan? Sa Matthew 5.31. Saan? Sa Matthew 9.9. Sabi niya, Yet I, not the Lord. Not I, but the Lord. The wife should not separate from her husband. Should not. But if she does, She should remain unmarried or else be reconciled to her husband. Anong option? Kaya mga babae, mga lalaki, bago kayo mag-asawa, ito lang ang option nyo, ha? You will remain unmarried or be reconciled to your partner. Anong sinasabi ni Pablo? Anong original design? One, one man, one woman, together forever. Yung pong original design. Inulit ni Pablo yung sinabi ni Jesus. And the husband should not divorce his wife. Should not. To the rest I say, I, not the Lord. Ibig ba sabihin, ito ay lesser force? Hindi po. Kaya niyong po sinabi na I, not the Lord. Kasi yung sinabi niyang kasunod noon, wala pong direct na quotation kay Christ. Wala po. Kasi nga, sa Panginoon, ang exception lang ay adultery. Pero ito, nagbigay siya ng panibago. That if any brother has a wife who is an unbeliever, So, ang sitwasyon dito, mag-asawa kayo, yung isa naging kristyano, yung isa hindi. A wife who is an unbeliever and she consents to live with him, he should not divorce her. Anong ang rule? Stay married. If any woman has a husband who is an unbeliever and he consents to live with her, she should not divorce him. A non rule? Stay married. For the unbelieving husband is made holy because of his wife. Na, automatically saved ba siya hindi Meron pong sanctifying work and Holy Spirit. Dahil yung Holy Spirit nasa wife niya. O dahil yung Holy Spirit nasa believing husband. And the unbelieving wife is made holy because of her husband. Otherwise, your children would be unclean, but as it is, they are holy, sanctified. No? Nire-reserve po ng work of the Holy Spirit ang kanyang pagkilo sa kanilang buhay. Bakit? Kasi isa dun sa parents ay believer. But, at yung exception. Verse 15. If the unbelieving partner separates permanently, let it be so. Let it be. Alam niyo, no? Beatles yun, di ba? Hindi nyo na rin kilala ang Beatles. Grabe naman kayo. Let it be so. In such cases, the brother or sister is not enslaved. So nagbigay siya ng second reason. God has called you to peace. For how do you know, wife, whether you will save your husband? Kala ng iba, itong verse na to ang sinasabi, I know you stay married, baka he will be saved. Ang sinasabi nga ni Pablo, how do you know that he will be saved if he permanently leaves you? You don't know. He may be saved, he may not be saved. Ang sinasabi ni Pablo, pagka ganito ang sitwasyon nyo, you have a second ground for separation. May pangalawang dahilan sa paghihiwalay. Naubos na po ang aking oras. So, ang rule, one woman, one man, married forever. No divorce. God hates divorce. Ang exception, persistent, walang pagsisising pangangalo niya. Persistent, repetitive, adultery pag-break po ng marriage. The other is permanent desertion. Permanenting paglisan ng isang di mananampalataya na spouse. May mga ilim prinsipyo na dapat nating isaisip. Babasahin ko na lang po ang ilan. Ang pag-aasawa muli ay pinapahintulot lamang doon sa aggrieved party. Yung pong na-offend, hindi siya yung gumawa ng kalokohan, yung ginawa ng kalokohan. Yung aggrieved party. Ang pag-aasawa muli ay pinapahintulot lamang kung ang dahilan ay biblical. Kung merong persistent, adultery, permanent, desertion. Walang pagsisising pangangalo niya, permanenteng paglisan. Ang lahat ay dapat gawin muna upang magkasundo. Kasama na dito ang humingi ng tulong ng ating iglesia. Bukas po ang ating iglesia, ang ating kapatiran, upang tulungan yung mga mag-asawa na may mga issue. Kung kayo po ay nag-iisip ng hiwalayan. Kausapin niyo po kami. Buwas po ang aming pintuan. At maganda nga nagawin natin ang lahat bago magdesisyon at magkaroon ng evaluation na yung marriage is completely broken. Wala na pong recourse kundi ang maghiwalay. Kailangan po adultery, desertion. Kung yung po ay sumira na sa marriage permanently, wala nang forgiveness, maring merong forgiveness, pero baka wala nang reconciliation. Dahil hindi na posible. Either nag-asawa na yung isa o patuloy pa rin ang kanyang pangangalo niya. Pangatlo, kung ang nagkasalang asawa na di mana ng palataya ay mag-asawa muli, ang dati niyang kasal ay wala na at ang nargabyadong asawa ay malaya na mag-asawa muli ng kapwa mana ng palataya. Kasi nung naging mga Kristiyano yung mga taga-Korinto, meron silang mga pairs, couples na merong isa na unbeliever. So walang ganong sitwasyon nun sa mga Hudyo. Ang nagkasalang asawa ay dapat magsisit, at manumbalik sa Diyos at sa kanyang asawa. Yan lang ang kanyang option. Binasa natin kanina sa 1 Corinthians 7.11. Yun po ang design ng Panginoon. Kung huli na ang lahat. Halimbawa, unbeliever po yung asawa, umalis, dahil hindi niya matiis ang pagiging born again ng kanyang misis, o yung, o yung misis umalis dahil hindi niya matiis ang pagiging born again ng kanyang mister. At pagkatapos ng ilang panahon, siya ay nagsisi at nais nice manumbalik. Ngunit yung iniwan niyang asawa, dahil libre na siya mag-asawa muli, ay nag-asawa na muli. Kumuha na sila ng annulment o divorce or legal separation. At dahil doon siya ay maaari na mag-asawa muli. Uh, mayroong Christian grounds, biblical grounds, dahil merong permanent na paglisan, siya ay nag-asawa na muli. Kung huli na ang lahat, itong asawa na umalis, ngunit nagsisisi ngayon, ang option lang niya ay manatiling walang asawa habang buhay. Sapagkat siya ay nakipaghiwalay sa isang di-biblical na paraan. <coughs> Gusto ko sanang i-flash ng ating staff yung PowerPoint slide na pinakita ni Pastor kanina. Umaga, dito po ako magtatapos. Kung ang inyong pag-aasawa ay hindi ideal, ano ba ang dapat gawin? Una sa lahat, pray for your spouse. In fact, may I suggest, sa aking pong sariling karanasan, don't just pray for your spouse but pray with your spouse. Alam nyo, kapag kayo ay magkasamang mananalangin, mahirap magalit sa pananalangin. Mapipilitang kayo mag-usap, mapipilitang kayo magpakita ng goodwill sa isa't isa dahil ipinananalangin nyo ang isa't isa. Don't just pray for your spouse. Pray with your spouse. Pangalawa, meditate on God's Word. Basic po ito, hindi lamang po dun sa may problema sa marriage, kundi sa bawat Kristiyano, dapat natin binabasa ang salita ng Diyos araw-araw. Look at yourself. Baka naman nasa akin ang problema o baka merong problema na nagmumula sa akin, kailangan kong baguhin sa aking buhay. Hindi naman ako perfect. Look at yourself. At kung kayo'y magkasamang nananalangin, it's amazing kung paano pinapakita ng Panginoon kung ano ba talaga ang problema. Take action to rebuild your marriage. Humingi ng Christian Counseling. Meron po tayong Counseling Center dito. Pwede po kayong lumapit. We will hold it in utmost confidence. Ang inyong ikukonsulta sa amin. Ang pinaka-importante sa lahat, be resolved to stay married. Kahit na ano pang mangyari. Alam niyo mga kapatid, mayroon pong forever. Hindi lang po sa pelikula yun. Mayroon pong forever. Pero mayroon din pong kasiraan ng forever. Yan po ay sanhi o resulta ng ating pagiging makasalanan. Hindi dapat mawala ng pag-asa kung kayo ay nasa gitna ng isang masamang pag-aasawa. Sa inyong paglago, sa inyong kaugnayan sa Diyos at sa Kanyang salita, makakahanap kayo ng mga prinsipyo na makakatulong sa inyo na mamuhay ng may kagalakan at kasiyahan. Ginagamit ng Diyos ang ating mga pagsubok upang tayo lalang lumago. Manatili kayo sa gitna ng mahihirap na panahon at pagtagumpayan ng mga pagsubok. Stay married. Ang inyong mga paghihirap ay gagamitin ng Diyos para sa inyong paglagong spiritual at hindi niya kayo pababayaan na walang pag-asa. Siya po ang author of marriage. Siya po ang nag-design ng marriage. Siya po ay present nung kayo po ay kinasal. Siya po ang gagawa ng paraan upang mapagbati kayo muli at maayos ang inyong kaugnayan sa isa't isa. Maniwala po kayo sa akin. Posible po sa tulong ng Panginoon at sa kooperasyon ng mag-asawa. Tayo po ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa inyong salita sa amin sa hapong ito kayo po ang magbigay ng kalakasan sa amin upang sumunod. Kung meron pong isa sa ilan sa amin na medyo naghihirap dahil sa aming kaugnayan, sa aming pag-aasawa, kayo po ang mangusap sa bawat isa. Uh, tulungan niyo po kami lumapit sa church para kami ay makahingi ng counseling kung kami po ay nahihirapan. Kung meron po kami ilang kasama Panginoon na merong dinadanas na ganito, kayo po ang kumilos upang ang kanilang sitwasyon ay mabigyan ng lunas. O Diyos, kayo po ang nag-design ng marriage, kayo ang author ng marriage, at kayo po ang sentro ng lahat ng marriage. Kayo po ang gumawa ng parahan upang ang lahat ng aming mga mag-asawa dito sa church na ito ang magkaroon ng kaligayahan sa aming pananambahan sa iyo at sa aming pagsunod sa iyo. Ito ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.